kwento ng sama-sama. Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Tara't magsaya, isang tabi muna ang problema. Magsama-sama, magpabakuna, Magsayawan, pagpulitas na. tayo'y magpabakuna. Let's spread the good vibes sa bayan. Tayo'y magsama-sama. Let's get back for good vibes, kababayan. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Yes, welcome to the family. This is your DJ Ma'am Ning at Pamilyang Kapampangan here at 99.9 FM Radyo Guagua. Tulong-tulong po tayo. Welcome po ulit sa ating Pamilyang Kapampangan. Yan, hanggang Kapampangan, maya pagat panapon po ken buong kabalenang Guagua. Hanggang kaya katamong listeners and watchers. Mauran, agat panapon po. Kaya kayo nga, medyo marimlay panahon nga niya. Manyaman matudtud at sana yuko tutudturan. Alright, so abe-abe tana naman po ngeninggat panapon na ini, ne? At masaya ko at mapali ginoko pa Paromingo, my goodness, sobrang kapali kaya katamo. Pero dakal salamat keng Dios nga ni Peparimla nakatamong bagyan. Alright. So, maya pagat panapon po kareng hanggang kaya katamong listeners, watchers, din kaya katamong nangaos kanina, reng hanggang kaya katamong suking makirandam keng sasmuan yan, keng sasmuan, keng lubaw, no ka rin pa keng Florida Blanca. Yes, Florida Blanca. Saan pa ba? Sa Porac, sa Santa Rita, lalawang ke po kening kahita mo at i-share ke. Yan, paki-share po natin ang ating sa ating mga kaibigan at mga relatives ang ating Pamilyang Kapampangan. Hoy, ni po si share kay Papu, ne? Share tayo pa. Yan. Pag-share tayo pa yung kaya katamong program, ne? Karang hanggang kaya katang kaluguran, karang kaya katamong relatives, karang hanggang tao ketiyato. Yan. Ne po? Yan. Sina Ma'am Susan Ginto Serrano, yan, no? Sina Sir Rolly Songko, mga kaibigan natin lahat. Yan, alright. So, eto na po ang inyong Pamilyang Kapampangan. Alright, wala na ba? Wala na ba ang pipag-share? Yan, no? So, lahat ng ating mga kaibigan, i-share natin ang Pamilyang Kapampangan. Okay, yan, wow. And yan, share natin sa ating. Alright, yan. Mission accomplished. Okay, so sa lahat ng ating listeners, watchers, sa Bacolor, sa San Fernando, sa Santo Tomas, sa San Luis, San Simon, Apalit, Macabebe, Masantol, at intapang nga kalingwang kanine, kareng hanggang
hanggang Santo. Santa Ana, Arayat. Alata na bang keling mang kanina, pota ka bira-bira. Apalit. Yan, pota ka bira-bira ating magkay kaya katamo. Ating mag-chat kaya katamo na party niya rin po ng Pampanga ini. Okay, so paki-ano na lang po, ang tawag dito. Paki-notify na lang tayo kung meron po tayong hindi nabate na bayan ng Pampanga. Okay? And of course, the city of Mabalacat and the city of Angeles. Yan, the city within the city. Yan, the Clark City. Okay? Lahat ng ating mga nakikinig dyan, hanggang makirandam kay Clark City. Hindi po? And of course, din kaya katamong talapakiramdam kayo ni Duck Island. Welcome to Pamilyang Kapampangan, Duck Island people. And then, sino pa ba yung ating mga estudyante? Wow, nakalimutan din nga natin yung ating mga estudyante. Share muna natin yan. Share natin sa ating mga students. Alright, yan. Nasaan na ba yung ating messenger? Ba't no? Yan, okay. So, hanapin natin yung ating mga group chats dyan, no? Ayan, alright. I-send po natin para sila ay makapakinig ngayon. Okay? So, ano ba yung ating topic ngayon? Anong ating topic ngayon? Dahil sa what they call this, it's Independence tomorrow. Yan, Happy Independence Day. Okay. Because of the Independence Day tomorrow, our topic is about, of course, freedom. Pero it's the reverse of freedom. No? Things that enslave us. Yun, yung mga bagay na pilit na umaalipin sa atin or tayo ang nagpapaalipin. Yes. So, Advocate Bakhtiar Gangro in Pakistan is watching now. Hello, good morning there in Pakistan. Advocate Bakhtiar Gangro and friends there and your relatives. Hello. It's afternoon in the Philippines. Yeah, today you are in Karachi with brother Dr. Rafiq Ahmed Gangro. Okay, so hello. Hello to the brother of Advocate Bakhtiar Gangro. The name is Dr. Rafiq Ahmed Gangro. Hello. Good morning there in Pakistan. Thank you so much for watching. Okay? Maybe you could share this program with your friends and relatives also, hoping that they understand our language here in the Philippines. Okay? So, all right. Of course, I'm going to greet all the Filipinos in the Philippines. A good day to all of you. Mayap ayaldo po kay kayungan. Mauran ayaldo kay kayungan po. And then, to all the kababayan, no? Lahat po ng ating mga kababayan abroad. No? So, yung ating mga kabalan dyan, Maya Payaldo, kaya kayungan Ken, they're in the Middle East and in United Arab Emirates, especially in Dubai, where else? In Riyadh, in Jeddah, in Saudi Arabia. Yes, our sister Jetal Bermudo Gaviola is a head nurse in King Salman Hospital. Hello! Maya Payaldo kaya ka Jet. Yan. Alright. Magandang hapon sa inyo. Yes. Ma'am Carolina Avarientos is watching. Hello. Yes. Good afternoon to you. And Madeleine Claudio. Oh, my dear student. My very beautiful student. Morena. Yan. Morena siya. Yes. Advocate Bakhtiar Gangro. Once again, sabi niya, take my name. Yes, Advocate Bakhtiar Gangro. Thank you so much, my friend. All right? Thank you for always supporting my program there in Pakistan. Yeah, our friend in Pakistan. And of course, our top fan, Ludwig Sunglao, sabi po niya, hello po, Ma'am Ning. Pa-shout out po, number 1 Radyo Guagua, 99.9 FM. Love you, Radyo Guagua. Pa-play po song, Ma'am Ning. Hello po, Ma'am Ning. Pa-shout out po. Okay, so,
Ano ba yung kantang, hindi ko yata. On the floor. Okay, mamaya on the floor. Sige, mamaya patugtugin natin yung on the floor mo. No? Wherein yung ating mga inihandang kanta ay mga makabayan song. Magiging makabayan song tayo muna ngayon. Yes, Anna Marie Chonko is watching also from Grade 10 Dickinson. Yes, and also Jorian Lane Soto. Hello. Good afternoon to you, my dear students. Yan, no? Si Anna Marie Chonko and Jorian Lane Soto. Hi. Okay, our topic for today, yung mga bagay-bagay, mga pagkakataon na umaalipin sa atin. Yan, things that enslave us. So, remember, we are freed already. We gain our freedom since 1898. No? The first freedom, ang unang sigaw ng kalayaan ay nangyari noong 1898. So, tunay nga ba tayong malaya? Are we really free? That is our topic for today. No? Things that enslave us. Ano ba yung mga bagay-bagay? Nanula rin bagay-baging mag-alipin kay katamo. Yan. May palaya tayo, no? Both physically and spiritually, we are freed already. Yeah. Physically, we were freed. We had our freedom last 1898. Spiritually, we were free by Jesus 2,000 years ago. But until now, it seems that we are enslaved of some matters. Yan, no? So, para tayong hindi malaya, meron pa ring umaalipin sa atin. Ano ba yung mga yan? Okay? Ano ba yung mga bagay na umaalipin sa atin? Yes, Gabriel Sunga! Good afternoon from Grade 10 Hemingway. Yes, isa ring magaling na estudyante natin ng mga to. No? Si Gabriel, si Jorian, si Anna Marie. Yan, si Anna Marie. Meron akong magandang nakikitang kinabukasan sa iyo na tiis-tiis lang sa kahirapan. Yan. Ang kahirapan, isang bagay na umaalipin sa atin, no? Alright, so lagi kong ang sinasabi sa inyo na palayain ang sarili sa kalayaan sa pamamagitan ng edukasyon. Wow, tumira na si Ma'am Romar, hindi pa man. Okay, no? Alright, and also si Madeleine Claudio, may mga magandang kinabukasan ang mga batang to eh. Ang gagaling nila sa school, no? And I can see really a good future to you. And Ma'am Lina Libut is also watching. Hello po, magandang hapon po sa inyo. Mauranggat panapon kaya kayo nga. Okay. And of course, to all our friends in the world, in Europe, in Italy, si Kuya Nilo Manakop. Hello Kuya, you're so very busy there in Italy. Medyo pansinan mo na kami. Pansinan mo na kami, Ma'am Bagya Kenny, Pamilyang Kapampangan. Alright. Okay. And our friends also and relatives in Canada, si Maring Alma Santos, si Kuya Ogie Gaviola Marukot, and we are still praying for Sir Robert Ocampo, no, doon sa Canada, and many others, si Jean Marie, yan. Marami tayong tagapakinig, watchers in Canada. A good day to all of you and may God bless you all there in Canada. Wow! Cornelio Sapno Razon is watching. Hello! Yes! No. Ay ngaos ko kasi kaya ka, boksay. Nebra, boksay. Musta na po, sisning? Mayap. Kumusta na Janet? Yan. No, kumusta na Janet? Ang poreng anak yung mga lago. Books, yan. Si brother po natin ito sa Sasmuan. Map na mo. May kapanalbi kang yan. Na Mr. Razon. Yan, a former counselor of
the town of Sasmuan, Pampanga. Yan, si Mr. Cornelius Sapnurasan. And also, wow, our Muslim student. Hello, ma'am. Good afternoon. Sabi niya, yes, Saraya Bacolod. Hello, Saraya. So, to all our Muslim brothers and sisters, no, here in Guagua. So, sa lahat ng mga Muslim brothers natin and sister, magandang hapon po sa inyong lahat. Maulang hapon sa inyong lahat. Yan, si Soraya Bacolod, isa ring mabait na estudyante, masayahin, at magaling din ito, no? Konting push pa, Soraya. At ikaw ay ipagmamalaki ng Muslim community. Yeah. Alright. Where else sa ating mga friends and relatives in Israel? Yan, in Israel. Hello to all of you people there in Israel. This is your DJ Mamning again at Pamilyang Kapampangan, okay? So, dyan lang kayo at makinig tayo sa ating mga magandang musika mamaya, mga makabayan songs natin, no? And yung ating topic for today, these are the things that enslave us. Yan, books. Potabisa kang mag-chat kini, nanularetang baging mag-alipin keng tao, mag-alipin keng Pilipino, no? Na kung saan ay tayo pinalaya na. Physically, we are free. Politically, we are free already. And also, spiritually, we were freed 2,000 years ago by our Lord Jesus Christ. Pero it seems na nakakalimutan ng tao na siya'y malaya. No? Ano ba yung mga bagay na ito na pilit na umaalipin sa atin? Yan ang topic po natin. Ang paksa nating pag-uusapan na pagsamasamahin nating nung ating may panin dread sa ating may papagmarites dito sa Pamilyang Kapampangan. O yan, educationally, may panyalita tamo, may pag-share tamo na po. Bangka nita sasalese yung Pamilyang Pilipino. Okay. Sino pa ba yung ating mga friends and relatives in Iraq, in Sudan, here in Asia, sa Vietnam, yung ating mga pamangkin dyan, sina Chanel, yan, sa Vietnam, and our friends already, mga naging friends natin doon, and in Singapore, in Hong Kong, in Taiwan, in Malaysia, in Thailand. Hello, people of the world! Good afternoon, a good day to all of you there in Asia. Welcome to Pamilyang Kapampangan. All right. So it's our Independence Day tomorrow. That is why it is a holiday in the Philippines. Yan, no? At least mapapahinga tayo. We can spend our time, our day with the family and friends. Yan. O, bayo kayong magsilwal kaya kayong pibale-bale, rin pang makipagbanding ko pa ken family yun ika yung anak. Ilibriyo pa mong bagyarin kaya kayong pengari kayong pamanos pinggan kayong yan, palayaan nyo pang metong ayaldo. Palayaan nyo pang metong ayaldo kayong obrey ma, ne? Ampoy tatang, ne? Ayan, palayain natin sila sa mga house chores muna ngayong Independence Day. Yan, okay? So, I'm hoping to everyone, please type your comment, or if you like to greet someone, or if you want to request a beautiful song here at Pamilyang Kapampangan, you may do so. Mag-chat lang kayo dyan. Isulat nyo lang dyan, no, sa ating chat box. Gusto ninyong magbate, mag-ratings, what do you call this? Anong gusto nyong isulat dyan? Isulat nyo. Mag-share. Mas maganda yung mag-share ng inyong kaisipan, ng inyong opinion dito sa Pamilyang Kapampangan. I-type nyo lang dito, no? Ano ba yung mga bagay-bagay na umaalipin pa sa ating mga Pilipino? Okay? Alright. So,
dahil dito sa FB, you cannot listen to the beautiful music. So I am encouraging everyone, no, na magkaroon ng Twitch TV. Yan, Twitch TV. So switch on Twitch TV for the beautiful music na ating mga pin-repair dito sa Pamilyang Kapampangan. Matatawa kayo dito sa unang kanta natin. Yan, tayo'y mga Pinoy. Pota keling man yun na itamo ka Kapampangan. No? Itamo Pilipino tamo, ne? Pilipino tamo, tayo'y mga Pinoy, no? Tayo hindi mga Kano. Yan, do your DJ Ma'am Ning is speaking English always. Na, pagpasensyahan nyo na ako kung ganon, alright? So, but still, I am very Filipino in heart, okay? Pilipinong-Pilipino po ako, okay? So, wow, Ma'am Susan Ginto Serrana, hello, Ma'am Susan, good afternoon to you. Yan, Maya pagat panapon, mauran, nagat panapon ke katamungan keti Luzon. Yan, ekbalo po, sabihan ko buong Pilipinas, sali naman pala. Pota mamaldo keng Mindanao, ne? O kaya keng Bisaya, mamaldo ka rin. Pota keni Muluson, Mumurain. Yan. Okay? So, mauranggat panapon po kaya kayo manyaman takera sigurado, ne? At potang bagya manyaman milop kape o kaya mga tamong buksay. Ami miskoy tangkay ken lelot nanita sampelot, ne? Sampelot. No, itang sampelot karian yan ken sumangid. Kumusta no rian buksay yan, Mr. Razon, kumusta no deng members taken at sana kayo mama ko king gamat na ning Dios, no? Yung papaborening mga balag kayo pananampalataya, ne? At medyo makalungkot nga babalitan ko kareng aliwang Kristiyano. Potang bagyapi sa biyanta mo yan, at pinalaya na tayo ni Kristo pero pilit pa rin nagtatampisaw, pinapaalipin ang sarili sa kasalanan. Oh my goodness, sino kaya yan? No? Okay, so switch on Twitch TV for this beautiful music. Yes, Ma'am Susan Ginto Serrano. Hello po, beautiful Ma'am DJ Ning. Good rainy afternoon po. Yes, Ma'am Susan. Welcome po and condolence po sa inyong ang tawag dito, yung pagdadalamhati po ninyo sa pamamahinga ng nanay ninyo, no? Yung nanay po ni Ma'am Susan Ginto Serrano ay umuwi na kay Jesus. Yan, umuwi na po siya doon sa langit at doon sa langit ay wala nang iyakan. Puro kasayahan doon, kasama nila si Jesus na laging kumakanta sila, sumasayaw, no? Aaliwin sila ng ating Panginoong Jesus doon sa langit. Yan, so di nga liwa, tatakot lang Mateo. Diyos ko, nung basa niya mo yung Bible, no? Sabi nga ni Saint Paul, for me to live is Christ and to die is gain. Ang kamatayan ay isang pakinabang, sabi po ni Saint Paul, no? Siyempre, mas maragula pakinabang ing kamatayan, lalo na nung matekang kaya be may Kristo at suya kayang puso mo. Yes. Uy, Kuya Ogie Esimada is also watching. Hello, Kuya Ogie. Hi, ang kuya kong Pogi. Yan. Alright. Welcome to Pamilyang Kapampangan, Kuya Ogie. Yung topic natin ngayon ay mga... Yes, good afternoon, Bunso Ningning. Ikaw yan ko, Alright. Yung topic po natin ngayon ay yung mga bagay na umaalipin pa sa atin wherein tayo ay malaya na. Yan. Kuya, baka gusto mong magbato ng ng opinion mo. Ano ba yung mga bagay na umaalipin sa atin, no? So, we are free already, no? Both physically, politically, and spiritually. Tayo'y malaya na, pero nanula paretang baging
mag-alipin kaya katamo. Yes, Marcos Garcia. Hi, ma'am. Good afternoon, nanana. Talagang wala. Matingking attendance din ka na akong estudyante. Si Marcos Garcia from grade 10 Dickinson. Yan. Isang magaling din na estudyante natin sa Betis High School. Yan. Magandang hapon din sa iyo, Marcos Garcia. Alright. So now, let's start the beautiful music. Switch on Twitch TV po tayo. Twitch TV tayo, no? Para mapakinggan po natin ang magagandang musikang ito. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng... Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumata yung breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man,
hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, "Hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya." Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Tara't magsaya, isang tabi muna ang problema. Magsama-sama, magpabakuna. Magsayawan, Mag-fully vax na. Tayo'y magpabakuna. Let's spread the good vibes sa bayan. Tayo'y magsama-sama. Let's get back for good vibes, kababayan. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip.
Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccine. Okay, so welcome po ulit dito sa Pamilyang Kapampangan. Alright, no? So, biglang nawala yung ating mga watchers. Pakisundan po tayo sa Twitch TV. Pakiano lang dyan. Tap lang po natin, nakikita naman natin dyan. Please like and share, sabi po. No? Kasama dyan po ang Twitch TV para mapakinggan po ninyo ang ating mga magagandang musika dito sa Pamilyang Kapampangan. Yan, Bangkanita po, makapakiramdam kayo karing pinrepair tamong mga santing Filipino music, makabayan songs ngayon ngayon, okay? Mr. Manuel Vitug was watching a while ago, so babatiin pa rin natin siya, no? He's the president alumni there in Betis High School. Yan, si Mr. Manuel Vitug. Isa rin pong, metong yan naman pong tawong mapanyaw at lulugod. Yan. Lulugod dyan po kayong Betis High School. Okay, so po tatanya mo i-play itang kaya kang Pilipinas kong mahal. Uling po tabalada magbayang magiliw ka to. Alright, so Mr. Parico Pantigravilus, pa-shout out po, happy birthday kay Nicole Kyle Garaviles. Yes, happy birthday Nicole Kyle Garaviles, no? Galing kay ano dito, Marisa Robilus Pantig Parico, yan, no? Sana na ano natin, nabanggit nating mabuti yung kanyang
pangalan kasi parang baligtad baligtad. Pero as I see it, it is Marisa, no? Marisa Robilos Pantig Parico, yan. So, happy birthday, Nicole Kyle Garabiles, okay? So, ayan, happy birthday again. Yan. And before we forget, belated happy birthday also to our municipal administrator, si Ton Tuanyo. Yan, si Sir Ton Tuanyo. Happy birthday, sir. Belated happy birthday to you, okay? Yan, so Nicole Kyle Garabiles. Yan, ilang taon na kaya siya, no? Right? So, tomorrow is our Independence Day. Yan, no? So, keng kaalaman daring madlang people. The first Independence Day happened. Melyaria anyang 1898. Wow, kalwat na palaytan, 1898 pa malayatan, ano? So, for the many hardships, struggles that were done, no, just to have the freedom we enjoy today, yan, naman lingid kay katamo ingdela ng dareng hanggang kay katamong bayani, yan, dalawa dyan, adwa karela, bapa ko po, mete laking bataan, Yusafela po rin kanakong bapa, yan, adwala po, mete laking bataan. Yes, Rosana Timog Puno Libot. Sabi niya, ma'am, pag-greet naman kang mother, 80th birthday niya, June 10. Salamat. Wow, no? Anong pangalan ni mother? Rosana, yan. 80th birthday, yan. Happy birthday dun sa mother ni Rosana Timog Puno Libot, yan. Happy birthday po, my dear, yan. 80th birthday. Wow, 18. Sana ma-approve yung batas na pinapanukala ngayon na makakatanggap na yung mga 80 to 90 years of age ng 100K. Wow naman, Sana dakal pang biye, kumabaya pa biyeing mother mo, Miss Rosana. Right? No? In Jesus' name. Yan. Okay. So, pulingid kaya katamo, kareng history, kareng videos, ing mga palyari niyang minunang panahon. At inganggang kasakitan, ing gyera, rempe ngari ko dinanas dayan in gera. I think inang ko second year high school yata niyang PMO Bading Manila niya. Rume ka pag-aralin ang ko itatangko naman na niyang mabeya sa pakyarugong galos barbed wire gulot uling po takanong gagapang la ating barbed wire makalunos la ring Pilipino anyang dinanas da ining gera dening manyakop kay katamo so pota balada mo rin kaya nakangeni ren tao ngeni balada makanyan mo ing maging alipin dareng aliwang bansa aliwa po masakit balayo no? Masakit po ingbiye anyang minunang panahon, no? Sabi ko naping kareng estudyante ko, meto nga dahilan, sabi ko, ning himagsikan niyang minunang panahon wapin ing edukasyon, ing pamag-aral. Sabi ko, ayal ben yun naman siguro ing Maria Clara. Yan, So, napanood nila ang Maria Clara sa TV. Nakita ninyo, sabi ko, na deng Kastila, edo buring mabiyasa, deng Pilipino. Edo buring mabiyasa ring Pilipino, burida manatili lang mangmang, manatili lang alang balo. So, Jose Rizal was one of the heroes na may kipaglaban at may attempt na patalakad di eskwela para kareng Pilipino. Buri na mabiyasa ya ing Pilipino.
But what is happening nowadays? It seems that dakala Pilipino emu Kapampangan, maraming Pilipino ang nakakalimutan itong isang dahilan na ito ng himagsikan noong unang panahon. Yan. This is one of the freedom that we enjoy today. Yan po. Ing edukasyon. Yan. Ano ba yung nag-aalipin sa atin ngayon? Nag-aalipin sa ating mga kabataan, sa halos mga tao dito sa Pilipinas. No? Yes, Sir Manny Vitug. Hello, good afternoon. Good afternoon, Doc Ning. Sir, in topic tamo po ngeni, detang bageng mag-alipin keng tao. Bistat man, may palayata na. Physically, politically, spiritually, sana makapagsulat ko po kening chat box tamo, makapag-share kayong idea you, bright idea, yan, coming from the bright people, yes, yan si Sir Manny Vitog, no? Okay? So, metong ya po ini, ing pamag-aral, ing edukasyon, ne po, na peglaban da rin kaya katamong heroes anyang minunang panahon to eradicate illiteracy. Bangka nito milako ing kamangmangan kahangalan king tao. Pero nanurugo ing observation ngeni, ing obserbasyon tamo ngeni. Ot bala mo reng anak deng tao deng aliwang pengari o bala mo edaburi ing edukasyon edaburing pamag-aral. O yan ing kaya ing problema kening Pilipinas ing maragula problema kete Pilipinas po anyang minunang panahon makwal tala rin Pilipino, dakalapiban dyan na gabun. Pero nang milyari ka rin gabun na rin. Pepapirmaya mo pulano, pinirman nening Pilipino, narugubalo, na itapalang titulo ning gabun na, kinamkam na nening meto nga makwal ta nga sindero. So, ngeni, makananuyar gung maluloko yung meto nga Pilipino. Karakalamanga lokong Pilipino ngeni, karen mong illegal recruiters. Kasi mostly karela, ela biasang mamasa, ela makaintinding English. Oh my goodness. O yan, pepalugpunenan maning kanakong subject. Nepo, ela makaintindi. Ela makaiking komunikasyon ken talastasan. Ela magaling din Pilipino kasi kulang la training. O ela bisang matrain. Yan. And mostly makarine mang sabyan deng aliwang mestra mo naman mesane la king pamanyalitang Tagalog at Kapampangan king meto nga subject na dapat ituruya king English. Nepo, o yan ing meto nga baging mag-alipin kaya katamong Pilipino. Filipinos, most of them don't want to learn what is right. And what is competitive in the world? Da po buring abalo. So, ining bagay ngayon ni edukasyon. Metong yang bagay na binyeda kaya katamo, reng heroes. It was given with us for free. No? Binuwis ang buhay ng ating mga ninuno, ng ating mga hero, ng ating mga bayani. Biye, ing kinayanda keni, pinuhunan da, ing biyeda. Para magita mo mong malaya, para ing Pilipino, may kakarapatan niyang mag-aral. Pero bakit kaya pipilit na ning Pilipino na mas buri na ing kahangalan, ing kabubuhan ken biyena, mas buri na ing alayang balo.
O yan po yung makakalungkot ngene. Makakalungkot kay. Ne po, obserbasyon ngene. Yes, sabi po ni Mr. Cornelio Sabnurason, metong kareng maging alipin la dingaliwang tao king sarili ng katamaran po. Yes, sariling katamaran. Ne, o tela matamad. Libre na ing matrikula. Ala ng uniform mapigagastusan. Dala na niya yung sarili na king eskwelo. Basta tinyang papel at lapis, okay na ite. Unang ali, ing malalyari, katamaran pa mo rin. Matamad lang magdalang gamit da. Ne? I-offer mo na karela ing tutorial style of teaching, ing remedial teaching, i-offer mo na karela. Lapargo datang. Nanong klaseng mentalidad ding makanya. Bakit kukulong de ing sarili da king kahangalan at kabubuhan? Bakit payalipin lo king kahangalan deng dakala Pilipino ngeni? Yan ang ngekwantin dyan. Po, halos po kareng public school teacher, magaling la pong turo. Ne po, siyempre metong nakpareto. Metong nakpareto. Metong magaling na turo. Pero, Diyos ko, makalungkot ken puso, ing malalyari. Ne po? Yes, Mr. Jericho Balagtas is watching. Hello. So, pasibayo po, patigtig tamong masanting nga musika at sana mabagbag damdamin din kaya katamong talapakirandam. Ne? Yes, Advocate Bakhtiar Gangro of Pakistan. Hello, good afternoon again to you. Okay, so we're going to listen to this another beautiful music. Ninuwaring makinabang king edukasyon na yan. Aliwaing Pilipino, ika mo rin ing makinabang ating bansa mo. Ne? So, ing susunod tamong kanta, aling pag-ibig pa. Ne? Aling pag-ibig pa ang hihigit kaya, no? Sa tinubo ang lupa natin. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng... Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Magandang araw. Ako si Abner.
Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumata yung breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask. Yes, napakagandang musika, no? Aling pag-ibig pa ang hihigit kaya, no? Sa pag-ibig mo sa iyong tinubuang lupa. Wow, ne? Then kayang makiramdam niya ni kaluguran niya ing bansang Pilipinas. Kaluguran niya ba yung kaya kayong barangay, yung kaya kayong balen. Yan yung kutang. Yeah? Anak, kayong magaral nga ni. Nanorugong pangarap yu king kaya kayong biye. Mumuna king kaya kayong biye.
Kay ba't naning pangarap yu para kingke kayong lugar. Kingke kayong balen, lalo na keni balen guagua. Naning pangarap yu. At syempre, nanong pangarap mo para kayong bansang Pilipinas. Yan yung kutangi. Ayan. Kaluguran may ba yung bansa mo? Bakit mas buri mong payalipin? King alang kaalaman. Kabisang mabiyasa. Pipilan lamo, bilang mo kayong gamat mo, rembisang mabiyasa bawat klase. To every class of 40, bilang mula, detang anak abisang mabiyasa. Where is your love to your country? Where is your love to Philippines? Your love to Guagua? And your love to your community? No ka rin mirasing kaya kang lugod yan yung kutang. Bakit kaburi mong alang balo kembye mo? Kabos, libre nangan ngeni. We are free. You are free to study. Nakalupa niyang minunang panahon na didiscriminate dala rem Pilipino. Okay, so it's 3 o'clock. Tok ng tapa po. Po, manalangin tapa. Sundo tayo po tang bagay. Pisasabihan tamo. Karening kaya katamong topic na nanula rin baging magpayalaypin. King metong hataw. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng... Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumata yung breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna.
Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Tara't magsaya, isang tabi muna ang problema. Magsama-sama, magpabakuna. Magsayawan, pag fully vax na. Tayo'y magpabakuna. Let's spread that good vibes.
Alright, welcome back to Pamilyang Kapampangan. Still, this is your DJ Ma'am Ning. Karakaltamo po kayo. Manalbeke katamo, ne? So, Sir Rolly, hello. Maya Pabengi po kaya kayo. And then, si Bono Mendoza David. Hello, Bono. Grade 10 Frost po yan. Magaling din na estudyante at mahilig makipagdebate. No? Mahilig yung makipagdebate. Hindi nga nakaini at magaling yan naman eh. At Jericho Balagtas, yung kaya katamong parokyano mo naman, manibat kitang Kiss FM, ang gakini, ne po, kaya Pamilyang Kapampangan, kaya betay Jericho Balagtas, sabi niya, hello po ma'am, maura na hapon, kamusta po yan. So, mayap mo. Yes, good news to everyone. Masikan niya po yung kaya katamong radyo 99.9 FM radio. Yan, ne po. Marayo ne po yung kakayanan ng kaya katamong transmitter asa sakop, yes. And Sir Rolly Songko, sabi na po, maya pa kaurasan Ma'am Ning Manalo at deng talasuyo tamong makirandam keng kaurasan ay ni. Almost midnight na keng LA yan. So, almost midnight na po. Or midnight na siguro ka rin keng LA, no? Nung ka rin niya po si Sir Rolly Songko. And si Sir Mark Castro, yan, no? Si Cram Astro Boy. Hello, Ma'am Ning, sabi niya. At sabi napin po, tutuyan, Ma'am, deng anak niya ni Aliwala. Tabalo po, taliwa lang aliwa rin anak ngayon. Yan, pisabyan tayong pasibayo na po yung tungkol kayong edukasyon. And Sir Nilo Manakop, yan, Sir Nilo Manakop is watching from Italy. Yes, no? Si Kuya Nilo, nagparandam siya. Amis na naka, Sir Nilo. So, sabi na po, dakal ko po pangarap, pero keng metong pangarap ko yung susunod na mayor ng Guagua. Naman, eh? Sir Nilo, in God's grace. What a blessed morning to each and everyone, most especially pamilyang Pilipino. May pakaili ko kaya koyang ne. Blessed day, noon, evening in the world. Ana, sinakop ng nengan pong Sir Nilo Ingkay, Ingyato. Yan. Sana po maging drug-free neing Pilipinas. Sabi na pong Sir Manny Vitog. Yan, no? Sana nga po, pangarap po natin yan na masugpo na ang drugs sa ating bansang Pilipinas, sa ating mga lugar. And magandang buhay po sa ating lahat. Sabi na pong Sir Nilo Manakop, yan. Metong niya po karing kaya katamong supporters ng Pamilyang Kapampangan, tunay kapatid. Yan. Andiyan kami po midayang Sir Nilo, iko yung Nilo, ne? Eke po midaya, pero ken pong Pamilyang Kapampangan ni Kwame pong meging mikakapatad keni. Yan, alright, ne? A big applause for that, of course. Yes, Ludwig Songlao, yan. Po tate, patigtigan yan, nak. Uling dapat kaya tayang mumuna yan, bayang magiliw yan. Ne? So, kisasabyan tamo nandin. Yan, nanong pangarap mo rugo keng biye mo, ikang anak ngeni at ikang pengari. Pangarap mo ba keng anak mo ing magiya namang kalupa mong kalulo? And my dear students, lagi kong sasabihan kaya kayo, ikayo ngang estudyante, no? Hanggang makirandam ngeni keng kanakong boses. Pututan nyo na ing sumpa na ning kakaluluan king kaya kayong pamilya. Na? At kayo namang, let's say na may panganak kayo king manawang pamilya. Manawa, makwalta, ne? Asa saliyong buriyo, sana apanatili yu ing kaya kayong kwalta. No? Apanatili yu ing kayamanan nyo, ing estado yu king biye, king pamamagitan na ning edukasyon. No? At ikayong kalulukin, ikayong kalulo, pagpilitan nyo sanang mga yaring masalese, mayari kayo na ating kaalaman keng buntok yu, no? Ating kayong skill na ipaglaban ke teyato, magi kayong competitive karela,
Na makuswelo la pureng magaral ngeni anang Sir Nilo kasi anyang year 70, 80, 90s ala pang social media. Ay sus kanita po mamasibas lang chalk, eraser, nung abasibas jamu ing green board, basibas de. Kanita tanaman may biyasa kong Nilo. Karetang mga basi, susulapo. Susulapo, keng kilob klase. Diyos ko, tabalot ng melyaring at mi pa kanyan. Ating matsura pa itang gagawadong istorya, reng karelang mestro at mestra. Bang kanita mo, ipasardala, gawa lang istorya. Gawa din problema ing meto nga mestra kesyo. Penasakit na ako pong ma'am, kesyo dikdok na ako pong ma'am, kinayan na ako pong sir. Nangaos kanina, minolestya na ako pong sir. Bang kanita mi pasarla mo reng mangayak. Oh my goodness, So, ko sana makanyan. Harapan nyo, inke kayong challenge keng bie. Sabi ko napin, yako mismo, mi panganak at tambing mestrana. Dinalan kong kasakitan kakaluluan keng bie. So, eyo sasabyan kaya kami na, ma'am, ala ko po kasing bakal, ma'am, ko po kasing makanyan. My goodness, sabi ko, pinung-ika yung ketanga niyang minunang panahon, magaral alang bakal, lalakad mo, oy tapin, ala pang social media, kailangan lagi kang mag-research, keng library, kailangan mandam kang libro, keng kaklase mong makwalta, makyabe kakarela bang kanita, makisilip-silip kakaretang babasan keng eskwela, retang sayway, inganggang paralan para mabiyasa. Pero ngening panahon na ini, bakit? Eko bisang makoking kakaluluan. Bakit buring palayaan ng sarili yu? King kabobohan, king kahangalan, king kakaluluan. Bakit pilit siyang kukulong ng sarili yu king makanya na biye? Free yourself through education. Palayaan niya yung sarili yun. Magpakabiyasa kayo, hanapin mo si Rizal. The pen is mightier than the sword, Ana. Ingkutang biyasa kang sumulat. My goodness. Grade 10 kayo. Pero bakit kasulat kayong bala mo kindergarten? My goodness, leko 8-0 ken 10. Yan. Ay, Diyos ko, karakalyatang makirandam mamestra ng aldo ngayon no? Lawen nyo la handwriting din kaya katamong estudyante. Ikang pengari lawan may notebooking anak mo, antin dyan may sulat. Ika mismo subukan may anak mo, tinya nga balo keng eskwela. Papaninglisan me. Papag-compute me, nung biyasa yang mag-solve, biyasa yang mag-compute. Balo ba yung multiplication table? Ingkutang, my goodness. Nanong sabi ng Sir Nilo, worst din nasan ko, may nga principal office ko pa, but God is good all the time. Amen. I thank God lesson from mistake. Shout out students, ing pegaralan nyo para kaya kayo. Ali patauli kaya ing kebalwan nyo yung mitikdoking sadlak ning kasakitan. Wow, something na sinabi ng Sir Nilo. This is from Italy. Yan, from Italy. So, sabi ng Sir Nilo, students, ing pegaralan nyo para kaya kayo yan. Para kaya kayo at king kaya kayong pengari at king magi yung pamilya, king datang nga panahon. Pututan nyo ing kakaluluan, pututan nyo ing kabobohan, ing kahangalan, king biyeyo. Mangarap kayo.
Mangarap kayong matas para keng sarili yu. Para ka rin pengari yu. Para keng future mong pamilya. Nanong ngeni, daranas kang kasakitan, yan naman ing paranas mo po tang ikang makyasawa, po tang ikang mikayanak. Yan ing kutang Free yourself. So, Ma'am Irene Lopez Manuge is watching. Hello, Madam. Good afternoon to you. Thanks for watching Pamilyang Kapampangan. Yan, no? So, yung sana masyadong kakaulan, ing kakaluluan. Yung masyadong luluguran, ing kakaluluan keng biyeyo. Manalangin kayo keng patnube na ning Diyos, denan na kayong wisdom, kaalaman, knowledge, para akwa yung mag-graduate ang masalese with flying grades. Kasi oren ding ipaladyo, kareng nung mag-apply kayo mga obra, well and good if you're going to have a business in the future. Nung makwal tayo yung pengari mo, denan na kang business. At magikang boss keng sarili mo. Wow, kasanting yata ita. Kalupan na ning kanakong pangaral, karing kanakong former student. Ngayon niya kakit ko, di ko chinala. Wow naman. Den Sharon, wow naman. No? So, yung masyadong lalawan ng sarili, yung malatik, no? Ala namang taong megumpisang matas nen tambing, makwalta nen tambing, ala. Deng hanggang tao megumpisala king mababa. No? So, kayan tayong sarili tamo, palayaan tayong sarili tamo. Magpakabiyasa tamo. Magpakabiyasa kayo. Yan. Uling yan, yung magiyong pakpak, datangin panahon, kaya nakangene. Okay? So, free yourself. Free yourself from foolishness. From not knowing anything. Okay? So that is freedom. That is the true freedom. Ing tunay kalayaan. Ingi ka mikabiye kang manawa king biye mo. Lumaya ka king kakaluluan. Salese yung biye mo. O yan ing tunay kalayaan. Magpakabiyasa ka, magpakadunong ka, magpakatalino ka, ikang kabataan ngeni. Do not repeat the history of your parents na may gilang may na, ela may garal. So, nanong lang ngeni. Kaya ba't kukud largong patingapon, potang kairugo, nanuyaming panakitanda. Kaya ba't paglokwan nyo pa, ikayong anak ngayon, paglokwan nyo pa rin pengari. Balo da rin pengari yun, lulob kayo. Maka-uniform kayo, maka-white shirt kayo. Nakong kaporma, pero wala ko man palaking eskwela. Nuka rin korugo pupunta. Yaning kutang, kakadwa ka niyan, pisabyan tamo, addiction. Addiction yung pisabyan tamo. Deng kayanakan, deng tao, adik laking miyayaliwang bage. Yan. Kukulong dyan naman ing sarili da. Kakayan deng alipin na ning meto nga bage. No? So, I'm inviting everyone again, to listen in Twitch TV. Para mapakinggan natin ito, yung kanta ni Heather, na pinamagatan niyang Nena. Diyos ko'y Nena. Na? Ni nanuyay Nena. Hoy, ni kwento nening Biena. Ati Magdalena. Yan. Magdalena yung kanta ni Freddy Aguilar. Sana gunam-gunaman nyo rin kanta nga rin. Nang melyari ka rin yung tao nga rin. Ot mi pakanyan la. Meto nga dahilan. Edukasyon. Kakaluluan. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat-tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko.
Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumata yung breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus.
dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Tara't magsaya, isang tabi muna ang problema. Magsama-sama, magpabakuna. Magsayawan pag fully vax na. Tayo'y magpabakuna. Let's spread the good vibes sa bayan. Tayo'y magsama-sama. Let's get vaxxed for good vibes, kababayan. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng... Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam,
Magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Palalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man. Yes, napaka madamdamin na mga awitin. Si Nena na kung saan ay namatay ang kanyang tatay at ang kanyang nanay ay naging isang labandera. Natigil ang pag-aaral ni Nena dahil tinulungan niya ang kanyang nanay. Ang tanong ni Nena ay, kailan matatapos ang kahirapan? Gayon din ang kinanta ni Freddie Aguilar, si Magdalena, na naging isang tagabigay aliw doon sa Maynila, and then followed by another Makabayan song na Lumuha Ka Aking Bayan. O ini ba yung burita mo? Ita mong Pilipino. Ing lumungkot ya, ing bansa para kaya katamo. My goodness. Nagikuwatang emotional ngayon eh. Ika yung kabataang Pilipino, lalo na kabataang Kapampangan. O yan ba yung buriyo, keng biyeyo. Ing magmakalunos siya ing balenyo para magsamas kayo. Makalunos siya ing balen kaya kayo. Samasan nyo yung pamag-aral yun. So, nagpa-shout out si Sir Nilo Manakop dito. Si Sir Nilo ay taga dun sa Italia at nakikipag-ugnayan din siya sa atin sa pamilyang Kapampangan. Sabi niya, parent shout out. Tala po si silawan ding anak kareng gintong makabalot king katawan niyo. Bala namong adwanda bibiyayo. Eyo po didinan asan, aldoldo. Ingibiyayo ing lambat para yang gamitan da. Para mabiyasa la at abiyayan da ing sarili da.
Pumarok didinan allowance pero yula paano sigan ketang borida. Dakal po salamat, sabi ng Sir Nilo, nung makirandam kayo, dakal po salamat nung ali, makanyan mo rin at least, sabi ko. Kanyaman na po, Sir Nilo, kaya kayong dinaking masanting ayamano, keti pamilyang Kapampangan. Po. Yes, kalukuran na pengare, at sumuring kaya kayo Ini-spoil jo reng anak yu. What is the meaning of spoiled? Sira. Sinira yo reng anak yu. Binye yung ang karela, bibye yung ang karela. Pero pamamaglokon da kayo reng anak yu. Anti kemon dimdamit ang meto nga mestro. Paglokon na kaning anak mo tsiyana. Yeah. Yes, thank you so much, Ate Roda, sa pag-watch mo, sa suporta ng pamilyang Kapampangan. Yeah. And makalungkot siya po itang kantang tatawlin na lumuha ka aking bayan. Kailangan pa bang magmakalunos siyang balen kaya kayo? Para magsamas kayo mo. Yeah. So next thing that enslaved the Filipino is addiction. Ngeni emo addiction keng drugs. Yeah. Ela mo magpayalipin. Mayapan niyang panahon naping President Duterte may bawas increment. May bawas la rening dening drug addicts, dening drug pushers, drug dealers. Pero bakit balo yun ang ewusto? Balo yun ang emayap? Balo yung makasira king kaya kayong biyeng? Bakit tatangkilikan yu ing drugs? Bakit payalipin kayo keng drugs? At di kayo namang magnegosyo keng drugs ken? Ala kayong konsensya? Kayo tatakot keng Diyos? Manyira kayong biye? Sisiran niya ing biye na ning metong nga tao. Sisiran niya ing pangatao. Ing taong lelangan na ning Diyos keng kayang wangis. Ing taong dinenan ng Espiritu ng Diyos. Sisiran niya. And I am telling you people, you're going to answer for every soul that you have destroyed. Pakibatan nyo ang kengarapan ng Diyos deng hanggang taong sinirayo. Palayo galang. Sabihan ka na kung eko maniwala king Diyos, alang Diyos. There is God. Even science can prove that there is God. Who can put everything in order. Nung alang Diyos. Nasabi ng Ma'am Susan, yes, okay mo po Ma'am Susan. Yeah. Yung pag-usapan tamo po Ma'am Susan, deta kung baging magalipin keng meto nga tao. At suta mo keng kaduwang punto na magalipin keng tao, addiction. Yan, mumuna ni ing drugs. Addiction keng drugs. Tanda ng tapoy ni. Bawat kaladuwang mesira. Nung kalupa kaming mestra, bawat estudyanteng lalabas kaya kami, pakibatan mi keng harapan ng Diyos. How much more kayong menyira karenin tao. Menyirang pangatao. Siniraye ing masterpiece na ning Diyos. So maybe this is a warning to all of you. Ating Diyos amakabalo ka rin ang gambage. At ating Diyos na mamatul. You will face. You will stand one day in the judgment day. Makalunos kayo po niya nung kay ngeni pa. Pututan nyo na yan. Free yourself from this addiction. Nano pa, malibang ken drugs. Mayadik la ken bisyo. Nanong bisyo nga yan, kaya nakanda pa mo, mamasok na la, sisindila, babayi, lalaki,
Diyos ko, mas makarining. Yung babae, bala mo, dragon yang mamasok. Yak wow, sanda akong dragon, pero yak mamasok. Ne? Bubugang ngapi, o yan, yung ngapi na ning katutuan, yung bibiyek ko kaya kayo. O inipin balo tamong makadagdag pang gastos keng biye. Pero, pilit yung kakalawatan. Magi kayong alipin na ning bisyo. Alak, babayi, sugal, sigarilyo. My goodness. Ot kaburi yung makakulong, makayalipin kem bagay nga riyan. O te yergo palayaan ng sarili yu. Palayaan niya yung sarili yu from smoking, from drinking, king sex, king pamambabayi, pamanlalaki. My goodness, sa tingin ko pa nga balitan and a very reliable source. Pelalong Kristiyano. Ot bakit mga pakanini? Babaying Kristiyanong di pamilya, potangkay, ating datang atokso, balo ng ewusto, balo ng talasawaya. Pag-aralan tamo keng Biblia, thou shall not commit adultery. No, karin medela yung kaya kang buntok. Mestraya pa, nakalupa ko, my goodness. Ot gewa mong hangalin sarili mo, ot gewa mong bobo yung sarili mo. Kristiyano, teacher, my goodness. Makanini ne katindi satanas manyira king metong nga tao, so beware also Christians. Balutan ming sarili mo king salita na ning Diyos. Every day, manalangin ka keng Ginoo, proteksyonan na kaning Ginoo, ilawot na ka keng sablang marok at nanuman tokso. Every day, you pray to God. Manalangin ka keng Diyos. Diyos ko, makakalungkot. Makakalungkot po yung malalyari keni yato. Yan, addiction. Addiction, giving pleasure to yourself. Ala kung pakialam ka rin, tao malaya ko na, remember freedom. Freedom is a privilege we enjoy from the law. Even the law of man. Thou shall not commit adultery. Do not destroy other people's lives. Batas yan tao, batas ning Diyos. Ala kang karapatan siran me, ing meto nga tao. At ala kang karapatan siran me, sarili mo. It should be God that should be glorified in your life. It's not yourself. My goodness. Never glorify yourself here on earth. But what is life on earth compared to life in eternity? So, nang karakalay addiction deng anak niya ni, adik la kareng video games. Kabukas saya matudto ding anak. Anyang misan may epikong kukeng beto nga pengari. Migigising niya yung anak na past 12 o'clock, in klase 12 o'clock, 12:10 in klase, yatad na yung anak na 1 o'clock. Kaya bating katwiran na kanako kasi po mapupuyat siya. Nanong pagpuyatan ng anak mo? My goodness. Ot papaboren nyo ring anak yung mga yalipin king makanining klaseng addiction.
Addiction to video games. Bakit wari abang biye? Kaya beyo reng anak yo, abang biye pa ka na nyo reng anak yo, matuwa na kayo, manintunang ko pa para ka reng anak yo. Eba, kaya rin ang may garal ng anak, may kapagobrayo, inganak naman yang dapat mga biyayang karempengari na, potang tumwala, makanita, ing proseso. Dako po wantin dyan na kayong taong yan eh. Nepo, hello, Ma'am Josefina Cervantes Gonzales. Lagi da kang panalangin nating dang, ne? In Jesus name, malampasan mo ing daranasan mo ngeni. Sabi ko kay Diyos para nakitang anak mo, kitang anak mong malago. Ne? Para namo kaya na ikaba nening Diyos ing biye mo ati dang. In Jesus name. Okay? So, addiction. Palayaan niya yung sarili yung kay makanya na bagi. Ne? Nano pa? Anyang minsan na-discuss ko, makanano yang masisira yung pamilya. O iniikit ko apatunayan ko. Karen mo naman pengari. Ma'am kasi po very busy ko. Keng o brother, very busy lang. Keng o brother, to the point na yapa burenda na yung anak da. Alalang panahon, karening anak kapepal to, daketi yato. Ne? At peng anak yo pareng anak karen, ang kabudyo na lamo lakwan makanyan. Ate yung lagabayan, kem biedo. Makalunos la po, reng anak karen. Rengana ka pepalwalyo kaya tiyato makalunos la. Yeah, Miss Janice Vital, hello, good afternoon with you. So many parents are slave to their works nowadays. Diyos ko, sabi ko, pinandyang nano ko kabisi kembiye ko basta ng anak ko, kailangan na ko at tandyang no ka rin yaman. At salamat keng Diyos, dinenan na akong sakin para de nga anak ko, ayatad ko la, sundo ko la, panakikyan ko la, nung nuka rin la. At de nga anak ko, masunurin la, mag-overnight ko, muntaking makanya, nuka rin ka, exact location. Peliwanag ko, bakit? Nino rin nga be mo? Unong ating melyari keng anak ko, ketang pintalan na, nung eke mambalo yung lugar na, pintalan na, nuka rin kaya panintunan ng anak ko nung oras na. That's it. Nyayi kang pengari, dapat balo me, nuka rin niya mumuntay ng anak mo. Exact location at nino rin kayabe na, nano lalagyo rin kayang kayabe. Sabi ko kay anak ko, bang kanita balo ko, kanino da ka panintunan, nino rin kayabe mo, nuka rin lugar yan. Na namang malyari kaya ka, balo ko nung nuka rin ka. Nino rin kaya be mo. So ngeni po rin anak ko, antin dyan da yan. Naya ko metong kung indang malugod karela. Nuka rin laman. Apunta lang ko la nung kailangan da, yung kanakong sawop. Ne po. So ika yung anak, eyo pagkamalyan den pengari yung masyadong mapakyalam keng biyen, no? At atin namang karapatan makyalam keng biyo, reng kaya kayong pengari, uling anak da kayo Pakaingatan da kayo, reng kaya kayong pengari. At di kayo naman sanang pengari, daptan nyo, ing kaya kayong katungkulan, ing responsibility yu, kareng anak yu. Palto yung lugod yu karelo, ingatan nyo reng anak yu, gabayan nyo ang masalese. Ituruya yung gustong dalang karela, iing gusto, ampong gusto. Ituruyo karela yung mayap, ampong mali. Dadaraptan yung mali, gawan da yung mayap. Ing gusto yung sundanda. At paltoyo karen pengari, kareng anak yun, na ikayo yung pengari. Eko magpalalam kareng anak yun. Pero alos nga ni, kakit ko, reng pengari la rin susunod kareng karelang anak. Kung may baligtad yung yato. Cannot be, my goodness.
Yes, Ma'am Catherine Gaza. Hello, good afternoon. It's 3:53. My goodness. So, inke katamong tema ngeni has something to do with freedom. Free yourself. Ne? Free yourself. Karening baging magpayalipin kaya kayo. De na nyong panahon, de nga anak yu. Ne? Yes, Ma'am Maribina Calub Diaz, good afternoon. Happy Independence Day. Then na mga aliwa, masyado lang alipin ning tagumpe. O yan, metong pa yan, alipin na ning tagumpe, success. Tandaan nyo, happiness is robbed. Ne, mapapanako yung kasayahan of its internal rewards when our insides are all twisted out as we compromise our values in the pursuit of wealth. Bakit bisa ka maging successful? Kasi bisa ka makwalta. Mikwalta, bisa ka dakala pera. Ne, bisa ka may kakapangyarihan kaya mo. Pero mawawala yung values. Mumunan dilim pamilya mo, renganak mo. Ilareng mga paboren because of this work, because of this success. Yapin sabi ko, stuna ako kanini, ulingin ka na akong panalangin, itamong aldoldo, milabas. Uy, tamong panalangin tamo, the Lord's Prayer, give us this day our daily bread. Na naman sinabing Jesus, give us this day tomorrow's bread. My goodness, my dear parents. Itamong aldoldo yang sinabi ng Jesus kitang panalangin na. Kitang igpami at tsukaban mo. Ne? Inka kanan mi aldoldo ana ibye mong ngeni. Kakanan aldoldo. Give us this day our daily bread. Utaka kalingwan tamo ita because of our pursuit of success. Pursuit of wealth, pursuit of power. Mga paboren lo, renganak yu. Nyapin ako, kutnanda ko. Ali, sabi ko, okay na ako kanini. Asa sali ko yung buri ko. Denganak ko, abibiya ko yung kailangan do. Sto na ako kanita. Buri ko pin, mag-retire na ako, panga 56 ko, magbante na ako nga po ko. Bangka nita rin anak, makapag-concentrate lang yung karelang pamanintunan at syempre kalupa ng ngambi. Naman mawawala yung guidance sa rempengari. Ne? Require ko rempengari na ni nga po ko, datangan ding in the midweek, datangan ding Friday, kayabe de from Friday night, Saturday, Sunday ng anak. Abe-abe lang sasamba. Tuturo de yambi keng Bible, keng salita ng Diyos. At ngenipin, maatin niyang sinalihan na sport, iyambi. Ne, yatad ne, it's either mama na o papa na, yatad de keng Pineda Gym, karin keng San Fernando. Mag-practice yung anak, kaya na yung pengari na. Balance life. So, tamo po masyadong payalipin, karening bagay nga reni, ne? Buri tabang maging kalupa ng nena, maging domestic helper. O, yung ba'y pengarap yo, kareng anak yo, kaluguran na pengare. Ing maging construction worker la abroad, magilang domestic helper, katulong dareng banyaga, potang kairgo. Mga kayan la kareng, mga yalipos tala, kareng aliwang tao rin kaya kayong anak. O yan yung pengarap yung karela. So many questions na dapat yung pakibatan, kaluguran na kapamilyang Kapampangan. So, Happy Independence Day, si Sir Freddy. I'm talking of freedom here.
Palayain natin ng ating sarili. Yes, gusto mo bang magsalita at napasyal ka? Come here. So, yan, lika rito. Yes. No, si Sir Freddy po ay nandito. No? Kasama ko po siya since college din. Isa ring lumaya sa kahirapan at ngayon isa na siyang head teacher. Wow. No? Diba, Sir Freddy? Hindi naman tayo mayaman. Lumaya lang tayo sa pagiging mahirap dahil tayo nag-aral ng mabuti. Diba? Yan. So, ito yung inaano natin ngayon, kalayaan. Palayain ang sarili. Nice seeing you today. Alright. So, it's 3:59 mga kabaleng Kapampangan. Ini po yung DJ Ma'am Ning You. See you next Sunday. Kaluguran dakungan po sana. Dakal kayo pong balong ngayon gat panapo na ini. See you next Sunday po. God bless you all. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang